Good morning, everyone. So, dito naman tayo sa ating another episode. And we are live. So, our ingredients for today is lang, guys. Good morning, everyone. And welcome to our YouTube channel, Kinabuhi is Life. So, sino-sino ang ating mga isa-shout out? Tingnan natin. So, ang ating pong ingredients today is no other than beef loaf. Ayan, beef loaf. This is 100 grams. Tama ba ako? Saan na yung label? Yes, 100 grams. Itong beef loaf natin. So, maliit. Uy, ano to? Bakit may naglalaro? Wait lang ha. So, ito yung ano natin. At 100 grams. Tapos itlog. Tapos paminta, asin. So, ito lang yung ingredients natin sa ating special na lulutuin ngayon. Oh, special. With malunggay. Hala, paano kaya ito lulutuin? So, huwag kayong umalis. Tapusin po ninyo ang video na to at para malaman ito. At napakasarap po ang result at magugustuhan ng ating mga bata. At saka syempre, lalo na mga matatanda. So, kailangan natin ng nawala yung ano ko dito, yung tinidor at saka kutsara. Oops. Okay. Welcome back again. Nawalan tayo ng internet. So, let's start again. So, unahin natin itong beef loaf. Ganyanin lang natin ang tinidor. Yung beef loaf. Para madurog. For sure, dudurugin natin. At makakagawa tayo ng napakasarap na menu for today. And guess with malunggay. Diba? So, ayan. Kung nawawala-wala yung internet natin. So, libig ko ng konti ito. So, ayan is, so, durog na yan. Lagay natin yung itlog. Okay, welcome back again. So, ayan, i-mix lang po natin yan. Yung itlog.
Tsaka yung corned beef. Lagyan natin ng konti lang asin kasi may lasa na po ang corned beef. Lagyan natin ng paminta. So, yan lang po ang spice natin. Di ba madali lang. Tapos yung malunggay natin ay, syempre, kinuha natin sa bakuran minsan sa kapitbahay. Yan, na-mix na. And maglagay tayo ng malunggay. So, lagyan natin kamunggay, isang tangkay, 2 tangkay. So, tingnan lang po natin. Huwag din masyadong marami. Para sakto lang po na didikit yung makapag-form pa siya pag iluluto po natin. So, walang masyadong cheche-boreche. So, lang yan. Itlog at saka corned beef at lagyan ng malunggay. So, kayo na bahala kung ano ilagay ng spice. Lagyan ng konting asin at saka paminta. So, para makita niyo. Ganyan yan siya. So, I think dagdagan ko pa. So, tingnan lang po natin. Wala, maingay yung kapitbahay. Marami yung nagagawa. Nako! Ang ingay. Ito talaga pag live. May background music na ako dito. So, pwede na po yan. And ready na to fry. After it, pwede na kainin. So, yung ibang malunggay natin mamaya is lalagay natin sa ating tinola. So, iprito na natin. Maingay yung kapitbahay natin, guys. So, lagay tayo ng oil. Prito natin yan. Madali lang po itong lutuin, guys. Diba? Simple-simple. Tapos, iprito na. Meron na itong malunggay. Isang itlog, 100 grams na. Beetroot.
Ayan, mainit. Try nyo guys, masarap siya. Kasi yung ano natin may lasa na. Ayan. Ayan guys. Ayan yung result natin. Thank you for your watching guys.
na natin sa ating flat here. Tolong, ingay nila. Welcome back. Who is watching? Good morning. Hindi natin. Ayan, done na tayo sa ating pong niluluto na corned beef, beetroot and malunggay. So, ayan. Super yummy. Yeah. Wow. Ayan. So, actually guys, napakasarap talaga niyan. Hindi lang yan sa itsura. Ang sarap po talaga. Kaya, yan, ito na. So, thank you for your watching, guys. And don't forget to subscribe our YouTube channel. Ayan, napakasarap. Masarap po yan. Try niyo po at saka masarap po siya. Kung masarap po yung beetroot, mas lalo siyang sumarap nung lagyan natin ng itlog at saka malunggay at saka paminta. Kaya mas nakakatipid tayo ng ulam natin. Parang extender na rin, parang pinarami lang natin, dinagdagan natin ng malunggay. Thank you for watching and don't forget to subscribe our YouTube channel, guys. And always, mag-ingat po tayo palagi and be happy as always. Ano man nangyayari sa ating mga buhay, alam natin na may awa ang Diyos. Salamat po sa Diyos and to God be the glory. Thank you for watching. Bye-bye.